Radiant team ban. Ten seconds remaining. Dire team ban. Ten seconds remaining. 5 seconds remaining. 13 pick. Radiant team pick. Dire team pick. Ayan. Ayan, nagbabalik kami for game number 3. At Invictus Gaming, nasa kanila pa rin yung Lone Druid. Pero what a surprise. Ang sad pa rin ng pushing power nila. May Shadow Shaman pa rin sila. May Shadow Shaman sila. Pero eto, paprioritize nila yung lane. Na masasabi mo sa draft ngayon, parang Nate? Grabe yung damage amplification dito ng Slardar tsaka Undying. Kapag pag nag-ulti kasi yung Undying, kung di ako nagkakamali, ay, tinangkal na ba yun? Meron kasing amplify damage yun eh, dati yung sa ultimate niya. So hindi ko lang sure kapag meron ngayon. Nakalimutan ko. Pero Slardar, syempre, corrosive haze, meron din yan. So kapag pumalag naman yung Lone Druid or yung mismong bear na, sakit. Sakit din, lalo na yung Undying yung decay. Ang lalambot pa ng heroes dito ng King Gaming. Yeah, yun. No surprise, Lone Druid once again. Pero dito naman sa kabila, Life Stealer plus Lich. Medyo potent na yung combo na yan. Medyo mahirapan naman ng kahit yung Life Stealer since may Lich kang kakampi. Dagdagan mo pa ng Nature's Prophet na nagsisplit push. Pero mukhang Nature's Prophet, not post 5 dito. Although, pwede rin naman sila mag-Rubick mid. Side ng King Gaming. So, tingnan na natin kung yun yung gagawin nila. Pero most likely, offlane yung Nature's Prophet. Tapos naghihintay na lang sila ng isang mid hero dito. Pero sabi dito, ubos yung $30 ko. Sakit naman nun. Ouch. Ouch. It's very hurt, bro. Yeah. Pero safe to say, so far, bet ka lang kung saan yung Lone Druid. Kasi game 1, Lone Druid nasa King Gaming. Game 2 naman, Lone Druid nasa IG. So this time nasa IG ulit. Tingnan natin kung ganun yung curse. The Lone Druid curse ba to? Na kapag nandun yung Lone Druid, na naman nanalo. Na-buff ba yung Lone Druid nung ngayong patch? Wala ata. Parang wala. Pangkite ng tomb, parang kailangan paikite ng Nature's Prophet eh, no? Pero okay naman, may pang sungkit sila dito. May global naman yung Nature's Prophet, so all goods, all goods. NP mid. NP mid ba to? It depends. Nangyayari, pero hindi siya, ano, sobrang bihira yung ganun. IG. Go IG, blessings please. Blessings please, spouse. Naway swertihin ka, naway swertihin ka. Kanina, walang mo nagbibit sa IG. Baba ng ads eh. Ngayon, ang gawa na yung ads ng IG. Pero Rubick dito, medyo okay naman yung mga gawin niya yung mga skill. Serpent Wards, okay naman. Tomb, maganda rin. Pag makuha din yung decay, maganda rin. Ano, kung hindi siya magde-decay agad. Yeah. Kung nailapag yung tomb. Laki ng ads ng IG. Naku. Dapat nag-bet kayo game to winner. Mm. Last ban naman dito ng King Gaming. Siguro magbaban sila ng mid laner. I save my 2 arcana. OD. Madalas OD yung mga last na binaban na itong mga team na rin. Hmm. Ember Spirit. May pangkait na talaga sila ng tomb dito. Abang Invictus, waiting tayo. So, mid lane. Kailangan pa na mid laner ng Invictus. Nihintay na lang natin kung ano yung pwede nila ibigay. Sa side ng Invictus Gaming para sa last pick. OD will be banned out sa side ng Kin habang Invictus. Waiting tayo. Pwede kami ng IG dito. I-mid na ng Slardar. Maganda yung Slardar versus Ember. Not bad yung matchup na yun. Malalakit yung Ember dyan. Hmm. Bibuild up lang ng bash kasing Slardar. Pasakit nun. Kung pumalag naman yung Ember, papalag lang talaga yung Slardar. Hampasin ka lang yan. Magbabash every 4. Parang Jingu. Every fourth hit. Yeah. Issue ko lang dito sa side siguro ng King Gaming, pantanggal lang ng tomb, Nature's Prophet, and yung dalawang support. Yung dalawang support, hindi naman mabilis tumira din yan. Life Stealer pwede naman. Pumasok. Pero... Invictus Gaming, PA. Yeah, I think mid nila yung Slardar dito. Offlane Druid? Ba, hindi, mid-PA. Mid-PA. Kundi man, lipat lang nila yung magle-lane doon. Pero okay naman, no, mid-PA against Ember Spirit. Pero pwede siya i-kite ng Ember Spirit dito eh. Hmm. So, yan, kompleto na yung drafts natin. Game number 3. Invictus versus Keen Gaming para sa Grand Finals ng JJB Spring Cup. Mm-hmm. Anong masasabi mo sa draft ngayon, paring Nate? Hmm. Medyo mas paboro ko sa IG para sa akin. I just like, sakto kasi yung balance ng grid tsaka ng solidity ng draft eh. Pero kung i-mid nila yung Slardar versus Ember, mahihirapan yung Ember doon. So, kumbaga, one lane na nasa IG na yun. Side lanes naman, Life Stealer plus Lich, medyo maganda. Nature's Prophet plus Rubick. Hmm. IG may PA at Slardar. Yeah. PA Slardar. Oh. Eh, mga corrosive haze mo ng isa dyan. Punit na punit yun sa PA. Lalo kung nakapag-deso pa yung PA. Hmm. Yeah, yun. Pero magba-Battle Fury yung PA na yan muna. For sure. Nakadepende na lang sa Radiance timing ng Life Stealer. Yung side naman ng King Gaming. Yun kasi yung pag-online nila eh. Doon sila magsasama-sama at magiging confidence sila mag-clash doon pag may Radiance na. Ayan. So kapag medyo late yung timing ng Radiance sa King Gaming, I think mananalo yung IG dito. Almost very likely. Ayan. So, sabi game 2 na ba yan? Game number 3 na to. Game number 3, best of 5. Pero pailala muna natin mga player natin, Nate. Sa side ng King Gaming, si Old Chicken on the Life Stealer, si Juan na lang on the Ember Spirit, si Dark on the Lich, si Kaka on the Rubick, si Eleven naman on the Nature's Prophet. And dito naman sa side ng IG, Emo will be playing that Phantom Assassin. Si Blacks naman sa kanyang Slardar. Undying is going to be played by Oli. Dudan naman sa kanyang Lone Druid dun sa mid. And the Shadow Shaman naman is going to be played by Dogfights. Dogfights. Pero may binili yung Lone Druid versus ano. Okay din. I mean, maganda naman yung lane na yun para sa Lone Druid din. Pero mukhang itatry lane na muna sa top yung ano, yung King Gaming. Shutdown talaga nila yung PA. Hmm. Pero may lilipat na support din doon for sure. Most likely... Actually, hindi ko sure kung sino dito yung lilipat dun sa taas eh. Na pambabysit sa PA. Hmm. Maganda kasi both eh. Ito, mage lockdown. May pangharas din sa Ether Shock mamaya. Ito naman, decay din sa Life Stealer. So, ayun, tignan na lang kung paano mangyari yung laning na yan. Signify versus Soon. Maglalaro dun si Fly solo. Hindi ko sure eh. Signify versus Sun daw. Sa Indian qualifiers? Oo, Indian. I'm not sure. Wala akong narinig na news, pero syempre, medyo out of the loop din ako niyan eh. Hindi, ESL. ESL Mumbai qualifiers. Yung Indian kasi, yung Indian qualifiers mukhang ano eh. Ngayon yata yung nangyayari yan eh. Pero lilipat na yung PA dun sa baba. So ayaw naman nilang itapat yung PA dun sa tri-lane. Dun sa top. Oh! Ano? Ah, Fly Solo. Oo, si Fly Solo tsaka si RR. Playing sa Coming Soon? Coming Soon. Okay, stand-in. Stand-in, Lords. Alright, interesting that you brought that up. Pero ito, Slardar, dun sa taas po kang mamamatay. First blood nakakuha nga ng King Gaming. Well played, well played. And yun nga effect ng tri-lane matchup nila dun sa may taas. Yep. Tingnan mo kung natira naman yung PA dito, sobrang shutdown na kagad yung PA. Kaya maganda rin na ginawa ng IG dito. Nag-adjust na lang sila. Sa bot na pupunta yung PA. Medyo gagawin na lang ng sacrificial siguro yung Slardar. Ito, kung mahuli pa to. Nako, shackles. Asan? Ooh. Shackles? Online ba? Yun na nga. Pero enough may magiging damage dito. Nope. Ng IG. IG mapapakawala lang Nature's Prophet. Taas! Naku po! Ako po! Yun lang. Patay pa yung mukhang ito na nga. Tamang iwas lang talaga sa taas. Yep. Nasabi ko pa naman na medyo pabor ako sa IG yung laning nila. Ito. We'll see. Dito naman sa mid, halos same lang. Lamang lang ng konti. Well, same na. KG King Gaming. Tingnan natin kung tama ba yung mga backlords dito. Backlords? Backlords. Yung mga nag-backlords sa KG. Siyempre, sabihin nyo, oy, panalo KG. Pero may laban na, maganda yung laban nila eh. Yeah. Maganda yung laban ng dalawang team. Hindi mo sasabing stamp yung King Gaming. Kasi sino ba mga nandyan? Si ano? Si, si Old Chicken. Old Chicken, nandyan. Mga lumang, naririnig ko na dati. Mga dating newbie, gano'n. Mga dating e-home. Battlelord Days ko, nandun pa yan. 2014, naririnig ko na yung mga pangalan na yan. Oh, doon naman sa top. Naku, patay na naman dito, Slardar. Naku. Medyo disastrous na yung lane dito. I think, ano ba pwede nilang gawin dito sa lane? Either ang gawin mo, ay hindi, o yan. Yung KG na yung nag-adjust, sabi nila, sige, sobrang owned na yung top, Rubick lilipat natin sa baba para naman masecure naman kahit ng konti yung farm ni Eleven. So, ganun na lang. So, stay put na lang yung IG dito. Okay naman na sila dun sa top kanina. Yep. Recovery na lang kailangan dito ng IG sa top lane. And, Oli, andito, Life Stealer yung katapat. Pero dito sa may bottom lane, go nila dito si Old Eleven. Yun nga lang. Rubick, pag didiskitan nila si Kaka, may lift kagad pero tuloy-tuloy aggression nila dito. Shadow Shaman, makikipagratratan dito sa may bottom lane. Shadow Shaman mamamatay at kay Old Eleven mapupunta yung kill. May fairy fire naman siya sana dun pero kanyang gamitin. So, well, it is what it is. Doon naman sa top medyo wala, haras-haras lang din. Medyo pumantay na to although lamang na lamang na tong Life Stealer na to dahil lang dun sa nangyari kanina. Wait. Mamamatay pa yung Life Stealer, makakukuha nga nila dito at medyo overextension lang ginawa ng Life Stealer dun. Dapat hindi nyo ginawa yun eh. Pero dun sa kabila, okay, dun Rubick makakukuha nila. Etong Shadow Shaman, wala nang return kill na makakukuha dito at 4 and 2 at masabi natin lahat ng lane ngayon nagkakagulo na. Yeah, sobrang aggressive yung laro na itong mga to. At least nakabawi na ng IG kahit konti man dito sa laning stage na to. So, hindi naman sobrang disaster. Pero sabi ni Rubick, sige, namatay ako dun sa baba, ayoko na dun. Dito naman ako sa top. Lipat ulit sa top. Oh, yung winning formula ng lane nila dito, sabi nila, sige, push na lang natin to. Pero dito si Oli, medyo delikado siya dito. Nasaan yung lift? May nakuwang decay. Pero Slardar, try niya mag-retaliate. Pero kung tuloy-tuloy nila, ay, ang gagawin siya man doon. Ah, nag-ward lang. Deep ward. Inahanap niya yung Ember Spirit. Napaback na. Kanina pa yung ward na yun. So, early pa lang. Ano pansin? Oo, ito mukhang sagot ng IG. Sabayan na lang nila. Hanap sila ng magandang rotation siguro sa mapa, no? IG. Yeah. I mean, yung lineup kasi na ganyan, mukhang gusto mo mag-farm kahit papahan. Yeah. So, kulit lang yung bear dito habang PA. Si Emo, hindi pa napapatay si Emo dito ah. Decent yung farm niya dito sa may bottom lane. Okay pa naman siya kahit papano. Siya yung... Yeah, siya yung hindi namamatay pa dito sa baba. Yung ito din, actually Nature's Prophet, okay pa naman siya. Nakapatay nga din kanina eh, pero... Dun sa top, kailangan na mag-play safe yung IG dito sa top. Kailangan hindi sila feed ng mga kills dito kasi wala. Pagtatabaan yung Life Stealer, katulad ng sinabi ko kanina, nakadepende sa timing ng Radiance to eh, ng Life Stealer yung game ng Keen. Pero dito, iikutan nila, nilabas na yung decay dun sa may top lane at mapapatay ba nila pero hindi nga nila nakakuha dito yung Life Stealer. Life Stealer kumakagat pero may mamamatay ata, Rubick, mahuhuli ba na yun? Pumapalag pa sa dito, stun on to Chicken, Chicken, lumalaban pa rin habang eto naman yung Lich. Tatama yung damage nila. Oli sasagot lang with the decay at mapapatay niya pat makukuha yung Rubick. Pero 1-for-1 trade sila dito sa top lane. That's not too bad. Lahat ng mga trades na makukuha ng IG dito sa top pwede rin. Kasi that's a life stealer lane. Kapag may mamatay na support doon, at least may mamatay, yun nga, may matrade ka, okay na yan. Dito naman sa baba medyo chill eh. Nag-go sila dun sa Nature's Prophet kanina pero hindi namatay. May remnant dun. Anong team yung may Lone Druid nung game number 1? King Gaming. Pero Life Stealer, finally, napatay nga nila dito sa top. Nahuli. Pero dun sa may Riverside, may nahabol. Oy, makukuha ba nila? May roar pa dito, pero dogfights makakaligtas lang. Pero remnant, walang mana, hahabol pa dito si Juan, Mang Juan. Wala siyang one na dala. Wala din siyang pangano ng mana niya para makuha dito yung dying na Shadow Shaman. Well, at mabibigyan ng Dota plus points yung natipan yung Ember dun. Nasaan yung oras niya dun ha? Dami niya rin na-commit na remnant, yung dalawa. Pero itong Life Stealer, libreng pakain dito sa top lane ha. Feeding program. Sa bot, dami nandun ha. Oh, oops, PA. May lift. Pero yun lang, ang sakit na nung Nature's Prophet. Dogfights, mamamatay pa rin dito sa may bottom lane. Na-reverse pa tuloy. Sakto. Ayan, nag-ulti din kasi yung ano, Wrath of Nature. Makita natin dito, masakit yung damage siya. Ayan, boom. Pero so far, sa lineup-wise, ano ka pa rin? It's still on King Gaming. IG. Yeah, ako personally medyo... Ano kasi, awan ko. Basta yung IG kasi, magpa-farm lang yan. Siyempre, may ano yan, may PA din yan. Tapos itong Lone Druid. So, nasa King Gaming na kumbaga na mag-pressure yung... lineup nila. Pero dito, pinipressure nga rin nila dogfights. Masusustain lang. PA papalag. Mapupunit niya ba? And yes, makakakuha ng return kill yung side ng Invictus Gaming. Yeah. Pero yun nga, like I was saying earlier, yung Keen Gaming, they just need to try to harass and pressure yung IG para kasi ito, hindi mo... Ginawa nga nila dito, open woods, may TP coming from the Radiant side and the remnant will connect. Mamamatay dito si Doodle, maski nagamit niya yung roar and old 11 killing spirit, pero nakuha nila yung tier 1 mid tower. Yep. Medyo okay na yung trade na yun. It's not nice to die, pero at least makakuha naman sila ng trade kahit papano, imbes na walang nakuha. Tier 1 tower din sa mid, mawawala, pero may konting rest back naman yung Ember Spirit dito sa mid. But again, nakadepende talaga sa timing ng Life Stealer to. Pero so far, mukhang on track pa naman siya, pero depende. Usual timing kasi na Midas mga 11 eh, may 11 minutes ka na. So it's 2 minutes to hit the average time. Dito Slardar na open na sa top, pero 1.3k gold ah. Malapit na siya makakuha ng dagger niya. Dagger kundi man mag-Midas din siya. Siguro nagde-decide din pa siya. Hindi pa sure, pero naku. Juicy stack naman dito. Ako, tinatry contest ng bear. Alam nilang meron nakatambay dito. Pero mukhang KG, sasagot na kagad dito ha, sa may bottom lane. Dami na ng hero dito ha. Nako, yun na. Pinuha na lang niya yung stack. Binigay na lang dito sa Ember. Oh. Pero lalabanan to ng IG. Tatry nilang i-contest itong bottom lane. Habang open wounds naman, on to Emo. Emo, nakikipag-trade lang ng damage dito. Going for the Rubick. pero hindi niya mapapatay. Andun yung Searing Chains, kinakite out na naman dito yung PA, mabubura kagad, Diyos ko po. Pray ko, dalawang carry, patay na dito. Pero eto naman, Shackle, sinuli nila dito, Nature's Prophet, mapapatay ba nila si Old Eleven? Remnant out na lang for the Ember Spirit, and makakakuha ng exchange kill lang yung side ng IG. Pag show fight recap natin, lamang yung IG doon. Although nakakuha naman ng maraming creeps yung ano. Yung King Gaming doon. Yep. Oh, grabe yung damage ng bear. Tsaka ito, nakadalawang decay lang pero parang multiple heroes yung tatamaan niya doon eh. Kaya maganda rin. Pero 9 and 7, yung 3K umaangat na dito sa side ng IG. IG mukhang i-rotate din nila yung mga ano nila. Rotate ng atoms dito, pero bottom lane medyo Slardar, lumipat na rin dito sa bot, parang nga Nate. Lapit na rin na yung, ayun, actually level 6 na rin na to, kakaskill niya lang ng Master Serpent Ward, gusto na lang sulitin yung skill na to. And the push phase dito sa side ng IG, di niya na kinumit dito yung Master Serpent Wards, mukhang easy take na lang daw eh. Tama. Siguro sa tier 2 tower, tutuloy yung mga yun. Kasi 5 na yung kinumit nila dito eh. Midas na yung bear. At makakakuha naman siya ng extra gold, experience and whatnot. Pero ito, pwede na sila maglapag ng Master Serpent Wards dito. All the meanwhile, doon naman sa top, nagpa-farm yung Life Stealer. Yan, recipe na lang ng kind of Midas. Pero ito, may libreng tower din siya dito. Pero tier 2 na yung tinitira dito ng Invictus Gaming. Master Serpent Wards, binigay na nga rin dito sa may bot. At tuloy-tuloy yung pagkuha dito ng Invictus Gaming sa tier 2. Pero nakabantay naman dito yung side ng King Gaming. Yep. Madi-defend naman nila to, pero ito walang pang... Naku, nakatak pa ng Sinister Gaze. Dead support to para sa side ng King Gaming. Nakakuha nga nila yung dying. Although marami namang damage na napunta nila dito sa ano. Pero naku, sino yun? Nakamatay. Sa kabilang side. On the other side, naburn dito ng Ember Spirit. Well played. Sa top, parang nag-aabolan sila. Pero Blink na nga, hindi siya magmamidas muna. Sabi niya, sige, early gaming tayo. Why not? No time to farm ba? No, chill. Uy, ano to? May threads na siya, pero mag-ano siya? Face boots? Ba, hindi lang siya lang pag-decide. Okay. Ayun, nag-build. Kala ko hindi siya nakapag-decide pa eh. Battle Fury naman dito sa PA. Ito kasi yung farm accelerator sa side ng IG eh. Doon naman sa kabila, ito, yung radiance niya mamaya. Although, mababagalan siya kasi magmamidas siya muna eh. Pero in the long run kasi maganda yung Midas eh. Sabi hindi dito lang kasi gold makukuha mo ng experience. Although, maski bawas yung Midas 160 gold na lang. Malaki pa rin, malaking tulong pa rin. So, from the past 2 patches, you know, from 200 naging 180, from 180 naging 160. Pero ito, spotted yung smoke naman ng Ember. Mukhang magdi-disengage muna ang King Gaming dito. Oops! Pino nila. Pero may remnant yun. Makakatakas lang. Hindi niya nakakuha yung pang-apat na bash din. Kaya... Pero maganda may dagger na dito yung Slardar. Yep. Mas maganda initiation na dito ng King Gaming. Ng Invictus. No. Malapit na yung bloods na ito. Dito naman sa kabila, Radiance naman for the bear. Walang ka-item hero. Puro ano lang, puro bear. Yep. Wait, sa top. Going for Radiance dito. So, Radiance versus Radiance. Pero dito, timing nung Nyx. Ay, naku, tatry silang humanap dito. Pero wala dito yung mga hero ng, ng King Gaming. Successful yung take nila ng tier 2 bottom tower. Pero top tower, tier 1 naman, nakakuha nila. Ayun nga lang, may mahuli sila sa mid. Napakumit pa ng Master Serpent Wards. Nasa mali ata yung pagkumit dito ng Invictus. PA, masa-sustain pa, pero nahuli ng Life Stealer at naka-amplify pa nga, pero makaka-blink out. Yun nga lang, aabot yung last right click dito ni Kaka, mapapatay niya yung PA. Pero humabol pa ata yung Ember. Ember, umabot yung searing chains na dito, pero dogfight, sasagot lang ng konting sabunot. May burst sa likod, pero nandun yung rage ni Life Stealer going for dogfights. Mapapatay ba nila? Naroran yung mga kuya mo, pero searing chains para mapigilan yung undying sa likod. Mapapatay naman nila yung Slardar dito on the side of IG, pero mukhang sasagot pa rin dito yung side ng King Gaming. Nahuli pa ng chains at mapapatay pa yung undying. Ang maganda na ginawa ng King Gaming dito. Yun nga, medyo na marami sila na-commit doon para mag-go yung Ember. Yun nga, nakapag-remnant out. Pagkatapos nun, lahat ng mga skills na nilapag nila dito, Mass Serpent Wards, yung Tomb din nilapag dito. Pero ang ginawa, yung Ember, naghabol siya punta dito, and instead of clashing where the tombstone was, nag-clash na lang sila dito, at yun na. Magandang kalabasan ng choice nila na mag-clash dun sa ibang lugar. Pero Bounty Runes, makakuha naman ng Ember dito sa baba. So lahat ng runes, makakukuha ng King Gaming. Eh, nalaking bagay nun. Slardar, maski all day na yung dagger niya, hindi siya pwede basta pumasok eh. Mamidas siya after. Kailangan na ng Midas daw. Hindi kasi nakaka-farm na maayos tong ano eh, yung Slardar. Kaya pampatulan na mag-scale sa kanya, mamidas siya. Pero ano, nag-Veil of Discord yung Ember Spirit dito, so magic build siya medyo. Bottom lane naman, Life Stealer. Ayun, going for Radiance din. 1.4k gold. Abang may smoke. Abang may smoke dito yung side ng King Gaming. May makakukuha ba? Top lane. Remnant. Go-go nila dito. Pero ito si Blacks. Lalaban lang with the Slardar, going for old 11, pero ginogo nila dito at nakulong pa nga, mahihiwa ba ni PA? Mapapatay nga ni PA dito yung NP. So sa kanya pa napunta yung kill, maganda kasi mas accelerate yung niya. Pagdating ng Battle Fury niya. Pa-network. Ay, okay. Sorry. Thank you. Ayun. Network wise, Lone Druid nasa taas. Dapat ng Sacred Relic na ito, recipe na lang afterwards. 3.7k gold na nga. Ito naman, medyo a little bit farther off. Parang nag-smoke yung ano mga support dito. Up, likod. Remnant in. Nahuli pa nila dito yung Shadow Shaman. Shadow Shaman na-amplify pa nga at mapapatay pa dito ng King Gaming. Plus tier 1 mid tower. King Gaming putting up the pressure here. Although medyo mabagal yung timing naman ng ano, or at least mas matagal kaysa sa Lone Druid. At least napapressure pa naman nila yung mga objectives na ganito, so which is good. Hindi lang yung IG yung nagpa-pressure ng map. Pero Roshan, kukunin na lang King Gaming. Early Roshan, 17 minutes into the ball game at mapapabilis yung take nila, hindi na sinagot dito ng Invictus. Hindi nila alam din eh, pero may mga parang lumalapit dito. Ay, hindi, alam nila. Reward din dyan. Pero wala na silang magagawa. Wala lang sila sa position para mag-contest. Pero nakakuha na ni Roshan. Libreng Aegis advantage to. Ember Spirit will take the Aegis. Pero dun sa may top lane, hindi nila mahabol yung Slardar. Infest. Takbo agad dito si Doodle. So, lapit na sobrang yung Radiance na ito. Anong bear? Pero grabe yung pressure nila, ano, magkabilang team. I think kailangan din. Bawal kasi yung maging passive ka talaga eh. Mahirap sobra yun. Unless sobrang swerte mo na ma-pushback mo yung mga nagpo-push, na ma-defend mo yung mga objectives mo. Tsaka gagana yung ganun, yung magsisit back in the farm ka lang. Pero ayun, Battle Fury pa rin yung buo na yung Fury ng PA. Ay, di pa. So makahanap sila, ay hindi pa nyo, ayun yun, napabila na sana sa Warrior. Battle Fury will be up on the Phantom Assassin. Tignan na natin kung magdedeso siya kagad or BKB na diretso. So may corrosive haze naman na, so nasa kanya na kung gusto niyang mas may minus armor pa. Just okay naman. Pero IG, now kailangan na lang nila i-pressure dito yung yung mid and top tower. Meron ng Radiance dito si Lone Druid at KG. King Gaming, nahuli ba nila dito yung Shaman? Shaman, matitipihan pa dito ng Nature's Prophet pero merong roar. Mamamatay pa rin dito si Dogfights. Nasayang lang yung dating dito ng Bear. Yep. But again, support lang yung namatay doon, so it's not super bad. Pero Rubick, reveal na yan ng Blink Dagger niya. Medyo maganda yan. Orchid naman ang sunod na item na Nature's Prophet. Pero taba nung Rubick dito, naka-Blink Dagger pa. Yep. Ano lang din siguro yan. Ayan, 5-2-9. Maganda yung KDA niya eh. Nakakasama siya palagi sa mga fights. So more than half of the kills. Actually, sa dalawang kill lang sa side ng King Gaming kung hindi siya kasama doon. Pero hanap Midas naman. Available na rin dito sa Slardar. accelerate ng farm? Ano bang bibili niya dyan after kaya niyan? Depende kung gusto niya mag-force staff para makapagtulong sa pag-kite. Pwede rin Solar Crest. May Bloods na ba yung ano? Well, pwede rin siya yung mag-Bloods. Pero dito mukhang may Rubick na makikita ha. Medyo pangit yung pwestuhan nila. Yung Lich, nahuli ng stun pero may lift to save out the support. Habang nailatag na pero ang sakit ng damage dito sa Invictus Gaming. Mabubura ka agad yung tatlo. Buyback naman onto the Lich pero PA magre-retreat na lang. At tatakbo paring Nate. Grabe naman yun. Yan nga, Nature's Prophet. Dito talaga sila umaray sa Wrath of Nature. Ang alam ko nagamit din kasi yung Veil of Discord. So mas tumaas pa yung damage ng Wrath of Nature doon. Ay, grabe. Pahinga lang ng boses kasi may game. Pag magi-game ano pa to eh. Pwede mag-game 5 pa to eh. Magi-game 5. Game 4. Game 5 na si Jazz. Game 4. Game 4 ako. Right. So i-tone down ko lang yung boses ko saglit. Kasi bumibigay eh. Bumibigay din. Baka pumiyok bigla mamaya. Wala na. Yeah! So mukhang magdedeso pa nga yung Phantom Assassin dito. Pero interesting na nag-Quelling Blade siya kahit may Battle Fury siya. Hindi ko alam kung misbuy lang yun or what. Nakikita ko pa yan. Pero matagal na. Si Santino, pag kung gusto niya efficient farming, may Quelling Blade pa siya, may Battle Fury. Okay. Ginagawa niya pa. Ewan ko kung ganun pa rin yung playstyle niya pag naglalaro siya ng solo. Pero dito naman, grabe na yung damage ng King Gaming. Nahuli pa ng Sinister Gaze. Pag lumingon ka, akin ka, sabi dito ni Lich. At sa kanya nga dito yung buhay ng Slardar. So 21 minutes, buo na yung Radiance naman itong Life Stealer na to. So, yun nga, makakapag-farm na rin na mabilis to. Pero magandang pinapakita ng King Gaming ha. Sobrang ganda ng pressure na na-apply nila. Grabe early. Hindi na pinapabayaran na mag-farm na yung ano, yung IG dito. Siguro nakita din kasi ng King Gaming na magdedeso yung ano, yung PA. So sabi nila punish natin to habang hindi pa siya naka-BKB. Habang hindi pa nag-o-online. Pero dito KG, tuloy-tuloy yung pressure nila. At mukhang mid lane yung next nilang ita-target. Orchid pa naman na rin na to. BKB na lang nang sunod. So, ang mag-Vlads, ito na lang si Lone Druid. Ang sakit nung Magic Burst nung ano eh, no? May BKB ka agad. Nung Ember Spirit plus yung ano nga ni Rubick. Nabubura ka agad sila. Yung Veil of Discord tsaka Wrath of Nature, ang sakit. Saan Ember? Ayos po sa baba. Di pag Chinese team talaga, quality. Quality Dota. Mahirap hulaan. Sinabi ko na yun dati. Mahirap pero yun lang. Grabe yung damage. Remnant in. Mabubura kagad yung Shaman. Matatanggal yung dalawang heroes dito. And sunod-sunod yung pagpasok dito ng Keen Gaming. Keen Gaming. Pwede nilang i-go tong tier 3. Habang Bear naman. Andito sa mid. Makukuha ba nila? Pero kinakite nila dito yung Invictus Gaming. At IG. Mahuhulihan pat mawawalan ng Bear. Easy 300 gold kung kanino man mapunta pero Chain Frost magbabounce. Diyos ko po, Remnant in onto Lone Druid. Lone Druid makakaligtas. PA tinatry niyang pumunit pero PA makikipagsabayan kami sir. Imong mama mawawala. Wala pang resummon yung Bear. So yun lang, baka makakuha na kagad ng rocks na to. At mukhang Keen Gaming, free tier 3 tower. Boss Orbs, isang ungol naman dyan. Yeah. Mabilis yung laro. Paring net. Mukhang fast-paced bigla naglaro yung Keen Gaming, which is good. Yan yung kailangan na lang gawin eh. Kasi kapag mag-late game ka versus Lone Druid. PA Lone Druid, pulit ka talaga. Yeah, yun nga, syempre. Kaya ito, magandang ginawa ng Keen Gaming dito. At least successful yung mga push nila. Pinabayaan na lang nila tong isa. Okay na sila. Nakakuha kayo ng 3 kill. Makakuha kayo ng, tier 3 plus isang rocks. Okay na rin. Yung Veil of Discord sa side ng King Gaming, yun yung MVP sa kanila. Sobrang kasakit yung... Ang bilis nila ma-burst eh. Oh, sobra. Grabe yun. Slardar, muntik pa nahuli dito. Ayun, DPS damage pa ng Flame Guard. Wala, sakit eh. Nawala daw stream, Eugene. Hindi. Okay pa. Ayun, meron pa naman yung stream natin sa likod eh. Hindi, sa Facebook. Okay pa. Okay pa. Wala ko nawala. Baka na-DC lang yung ano nila, yung sa stream nila. Pero, yan. Halberd, may make ng life stealer dito. Grabe na yung utility nila dito. Medyo, yun yan. Na-identify nga kasi nila yung timing na to. Since nag-deso to, wala pang BKB. Mauna pa yung Ember Spirit na magkaroon ng BKB dito. Yeah, 27 and 11. Tingnan natin kung kaya pa nilang pigilan. Grabe yung fast pace. Pag pinasok mo, pag pinasok sila ng King Gaming, ang bilis nila maubos eh. Hmm. Wala din silang pipe dito. Sa lang pang ano, bottom lane at top lane, makukuha nila dito yung Nature's Prophet, pero papalag yung Life Stealer. Ginogo niya si Slardar. Slardar makakasustain ba? Pero Slardar mamamatay. Ayan na naman yung King Gaming, bumubura na naman para lang ano, pero makakatakas pa yung isa dito at undying lang yung mabubuhay dito sa may top lane. Yep. Again, di naman sobrang disastrous na namatay yung mga important core nyo, pero syempre ano pa rin yun eh, at least mabibigyan naman yung King Gaming ng time para makapag-regroup, refresh, mag-take na ng mga objective. Pero to Roshan in 2 minutes and 30 seconds. It's like pag nag ayun oh, Lone Druid na lang yung magpa-pipe dito eh. Yun yung kulang nila eh, sobrang sakit kasi na magic. 10k network din na dito. Pag nakita mong pumasok na yung King Gaming, di pwedeng walang patay eh. Grabe. Wala, may ganito pa. KG. Next item, ayun. Assault Keras yung isusunod niya dito. At mukhang King Gaming ready to take the tier 1 top, tier 2 top tower ng Invictus. Magtutuloy-tuloy ba? Bottom lane naman, PA si Emo. Emo mama, magpa-farm na lang talaga dito. Gamit na lang ng bait tong life stealer to. Pero walang magpapakita dito syempre. Tier 2 tower bibigay na lang yan. Sobrang hirap kasi i-defend na yung mga tier 2 eh. Last outer tower na to ng IG ha. And IG now on the back foot against sa Keen Gaming. Paano nyo sasagutin to? Tutuloy talaga nila. Bilis pa ng wave clear nila dito. Yung Bertha, try niya mag-def. Pero sabi dito ni KG, tower la lang mo daw muna. PA nasa mid pa. May TP kaya? Ang PA naglakad. Ayan, at least pipe na sila. Makakanegate naman sila ng malaking damage. Pero din kasi... Pero yung tingin mo yung PA, hindi na umalis sa baba. Yep. Abang ginugo nga nila yung bear. Naku, nag-farm na lang yung PA talaga. Sasabay na lang daw siya. Pero kinukuha na nila yung top lane of rocks. Hintayin lang nila mawala yung pipe. Pwede na sila gumawa ulit. Although, dito naman sa baba, napapressure sila. So, makaka-def naman yung Nature's Prophet kahit papano. At least, BKB na rin na yung... PA dito. So, malaking power spike naman for IG dito na may pipe na sila plus BKB. So, mga defensive items up na. Nasa kanila na lang kung may mahuli silang maganda dito. Ito, desperation smoke na dito. Yep. Para sa akin, I think kung matalo pa sila sa clash na to, I think mag-GG out na sila. Although, Roshan, 20 seconds up na. Kapag makakuha naman ng magandang clash dito yung IG, makakakuha naman sila ng Rosh afterwards. Pero mo nakakaramdam dito yung ano ha. Okay. Kita ata nila yung smoke kanina eh. Nagpop na. Pero nagpa-bait dito. Magiging effective ba? Pero pinasok na naman. Mobos! Yung dalawa! Invictus Gaming. Anong nangyari sa IG? Biglang nawala sa mapa, paring Nate. Oh, nasinisir case pa yung Lone Druid. Ang Lone Druid dropping down low. Lalaban na lang sa huling hininga. At huling hininga ng IG, hindi sapat. Ultra kill para kay Juan. Nahabol pa yung PA dito. Napapap na ng BKB. Pero ito na nga, meron pa naman tong Heaven's Halberd if ever na gusto nyo sumama dito. Pero surprise! Mother father talaga. Lalabanan na lang yung PA. Mahalberd ka pa. Saan ka pupunta? Wala. Pwede na mag-pressure dito yung King Gaming. Pero King Gaming, paano... P67 seconds out. Almost a minute wala yung PA dito. Delikado sila. King Gaming. Eto na kami. For game number 3, we come back boys. We come back. Going for the top lane of rocks. Top lane of rocks. Free na. Dito sa side ng King Gaming. Makakadef pa ba sila? Yun yung tanong. Pero mid lane, second set. Ubus na. Papasukin na nila. This could be the last hurrah para kay Invictus. Burado na kagad dito yung Shaman. At anong gagawin ng dalawang tropa mo dito kung di sila makapalag? Yun na nga. Wala kang PA. Wala ka rin Lone Druid. Cannot defend, sir. Cannot defend. Fortification. Tinuloy na nga nila dito. Wala na. Mukhang secured mega creeps na dito yung side ng Keen Gaming. Walang kahirap-hirap pero hindi pa tumatap out dito. Tumambay na lang yung iba sa tower. Yep. Pupuso pa rin naman. Although dun sa game 1, yun nga, naraks naman yung... Ito yung nangyari ni Game 1. Naraks naman sila. Super Mega Creeps. Although tumagal pa yung laro ng 69 minutes. So tignan natin kung mas mabilis pang matatapos yung laro. Or may reflection na naman ng Game 1 mangyayari dito. Although, sa kabila kasi yung ano eh. Sa kabila kasi yung Lone Druid eh. Kaya yun. Pero ang pangit talaga yung ganito. Na ma-force kang mag-pipe. Ganun-ganyan. Madedire kasi yung mga items mo eh. Pero itong Roshan, nasa Rosh Pit na sila. Libreng Roshan na naman. Wala na namang kahirap-hirap pero sasagutin na ata ng Slardar at PA. Paatras sila kaagad dun. May ward naman. So kita naman sa side ng IGF pero na gusto na lang gumaw. Kita din kasi sila dito. May ward din sila. Kaya alam nila nagro-rush. Solved kiras na yung Naix. It's time to go. Pero Roshan... mabilis ang pagro-roshan lang at may nalipayer na dito yung Nature's Prophet. Shiba's Guard naman para dito kay Ember. Paano papatayin yan? Paano kayo mabubuhay niyan? Sa Ember pa lang, ubos na sila sa burst damage eh. Yep. Palagi kasi na may burst dun sa sa IG na isa, pero ito, they want to bring the fight outside of the base or do Naku, they? Bumakagad sila. Hindi na nila tinuloy. Pero yung PA, si Emo, pinorse out yung BKB niya. GG will be called. Pagka BKB pala ng PA, sabi na nope. Call GG, nope. It's over. And ano nangyari ng paring Nate for game number 3? Natin. Yep. Medyo reflection naman nung game 2. Yung IG kasi, kanina nung game 2, they won every lane. They took all the objectives and wala, hindi lang nakapalag yung King Gaming. Dito naman sa game 3, medyo nabaliktad naman. So, ayun. I mean, there's not much to say, honestly. Hindi naman siya outdraft kasi maganda naman yung idea ng IG dito eh. Yun nga lang, sobrang ganda kasi nung yung pressure na ginawa ng King Gaming. Tuloy-tuloy lang yung pressure nila and yun nga, yung magic amplification lang talaga dito ng Veil of Discord tapos ng Wrath of Nature. Sabog palagi. Ito, yung Slardar, Undying, tsaka ng Shadow Demon. Palagi na mamatay sa mga clash. Hindi na rin umabot yung BKB na Slardar eh. Yun na nga. So, babalik kami for game number 4. Yeah.